Ako po si Arnel Crisostomo. Ako po yung nag-aalaga po ng mga moli dito. Saka ako po yung ano, nagpapakain dito ng mga moli. Ako yung mga nag-segregate kung yung mga anak ay ano, ibubugog na, saka yung breeder kung marami ng anak. Ano ka nakatagal sir sa pagkatatrabaho dito sa firm ng mga moli? Tsaka ano pa ba sir? Ano, mag-isang taon na ako. Mm-hmm. So anong ano sir yung mga makikita nating isda dito? Ano, gold dust, pineapple orange, mm-hmm, yellow platinum, black moli, white moli, marble, silver, saka balloon. Ang dami no sir, bali ito pala sir itong ano na to, itong firm na to, bali moli firm siya. Oh, moli pa rin. Mm-hmm. Pero may nakita akong danyo, sir, ah. Oh, yun, danyos. Kasama na rin. Kasama. Ano yellow, mga danyo? Yellow pa lang available natin. Doon po sa danyos. Ito po yung size po namin. Yan. Saka po yung mga bagong pisa, andito po. Andito yung mga bagong pisa. Kaya lang, hindi pa siya masyadong kita. Kasi oh, kita kasi, hindi pa visible, sir, eh, no? Oh, hindi pa. Kasi sobrang liliit pa. Pero, sir, mga ilang mga months ba bago lumaki yung danyo, sir? Parang market size na siya. Ang mga ano yan, mga isang buwan. Isang buwan market size na siya. So ito sir, parang wala pa to, parang mga weeks pa lang to. Weeks pa lang yan. Ito yung kagandahan, ano eh, no, sir, sa mga pagka ganito kalalaking, ano eh, no, ang bibilis lumaki ng mga isda natin, no? Green, pink, blue. Kaya lang, mga bagong isa pa siya. Mga baka nagkaubusan na sir, no? Nagkaubusan na. Pero yun sir, ito ah, ano? Dito ba sa farm niyo sir, ano? Kumbaga, ilang beses ba nagpapakain dito sir? Umaga't hapon. Umaga't hapon lang sir? Umaga, mga alas 7, mga hapon, mga alas 5. Sa bagay sir, siguro meron naman silang mga nakakain na mga microorganism na pwede nilang manaw sir. Pero ito sir, ito, marami kasi akong, marami tayong mga ka-audit sir na nagtataka kung parang nagiging palaisipan sa kanila kung paano ba yung, ano ba sir, naglilinis ko ba kayo dito or nagdadagdag ng tubig? Paano ba yung nilinis ko sa'yo natin dito, sir? Naglilinis din kami yung nagtatabas kami ng mga damo, inaalis din yung mga dumi. Tapos yung ano, nag-overflow kami ng tubig, papakatihan ng konti, tapos dadagdagan ng malinaw para maganda yung laki ng isda. Dito po yung overflow natin. So yun mga kaotit, samahan natin si Sir Nel, no? Titignan natin yung overflow kasi ito yung ano eh. Ito yung nagiging palaisipan sa inyo mga tito. Ito po yung overflow, ito tatanggalin yung PVC na yan, tapos tatakbo dito yung tubig. Ayun, pupunta dito sir. Tapos doon, bukas, ano, doon yung tubig ko malinis. Magulak yung malalabo dito sana. Sir, saan ang gagaling yung tubig natin? Na pinapapalit? So yan mga kaotit, ganito kalaki yung ano, firm dito ng moli tsaka ng danyo. Ayan o. Heaven na heaven mga tito. Kapag kayo namili dito mga otit, puro padakot. Kaya lang ngayon, yung ano, konti lang yung nasa ibabaw. Marami niya nasa ilalim kasi patanghali na eh. Ito sir. Hindi naman ito tanggalin ito. So dito nang gagaling yung tubig sir. Ito yung mga breeder no, sobrang lalaki mga otit. Ayan. Ano yun sir? Kaya may net dyan sir kasi may mga ibon na nang bibingwit din. Ano, para hindi makain yung mga ibon. Ibon no? Pero sir, ano yun? Ilang beses ba yun sir? Kasi ang lawak nito sir. Ano? Once a month ba? Ganun? Ano, depende pagka yung ano talaga yung tubig niya. Nararamdaman naman eh pagka ano. Pagka parang nag-iba na yung postura ng isda natin sir. Parang umiibabaw mga ganun, umiibabaw na sila. Paano ba tayo napaparami ng danyo dito sa farm natin sir? Ano yung ano, kailangan talaga pagka nag-breeder ng ano, ng danyo, yung babae bukod yung lalaki. Pagka naman pinapapisa, iaaw namin yan, lalagyan namin sa aquaryo. Tapos meron siyang nakasala na ano, na lambat na ikigan. Parang chicken wire mga ganun, sir. Tapos nakasala sila doon, kasama yung mga lalaki, sinasapan sa mga babae. Mga kinagabihan,
Magpipiti ka na. Tapos, kinabukasan, may mga itlog na yun sa ilalim, sa baba ng aqua. Tapos, iaahon na namin yung ano, yung breeder. Bibili na namin babae talaga, ipunta ulit talaga yung serya. Pero sir, mga ilang days pa bago ma-hatch yung itlog ng danya natin? Mga 3 days. 3 days. So, tapos, ano yung pinaka-the best na pwede nating ipakain sa kanila, sir? Ano siya, yung nilagang itlog, yung kulay pula lang. Tapos titimpla sa tubig. Tapos yun na yung papakain yun natin. Hanggang ilang araw yun, sir? Ano lang yun, mga 3 days. 3 days? Ilalagay na namin sa area yung mga anak. Tapos sir, 3 days, parang ilalagay na sa grow out. Tama ba, sir? Pagka-hatch, 3 days na pisa, sir. Tama? 3 days ang pisa. Pisa, tapos? Yun na lang, yung pagpapakain pala, nasa area na siya. Nasa area na. Kapisa? Kapisa. Lagay na agad sa grow out. Pero sir, hindi ba maano yun? Kasi hindi ba maliliit din yung prey ng dayo? Hindi ba masela yun, sir? Depende kasi pagka may maselang siya, yun nagsasabi. Minsan, pagbihira lang yun ang buhay. Pero pagka mga ganitong taginip, goods na goods eh. Wala po tayo makita ngayon po masyado. Kasi umiinit na masyado yung ano yung araw. Ay yung mga isda natin lumulubog. Kasi sa ilalim, malamig ang tubig. Pagka kunyari, naguhulan, taglamig. Ano yung mga ginagawa niyo, sir? Ginagawa namin, ano yung dito ba sir, kasi di ba ito mga nag-aalaga ng isang mga aquarium, naglalagay tayo ng mga aquarium na sinasin. Dito ba sir, naglalagay din tayo? Naglalagay din. Pagkaalam na may isang naglalagay kayo sir. Eh di sir, umaman na yung asinan sa inyo. Ang laki na yun to sir. So yun mga kaotit, kasama ko si Piscada. No? Hindi ako nag-iisa sa vlog na ito. Yan! Nahantok na tayo mga kapiscada. Subscribe kayo sa channel niya. Yan, subscribe kayo mga kapiscada. At ito nga. Panoorin niyo yung vlog ni Otits no dito sa farm na pinuntahan namin. Yan, si Piscada medyo ano lang yan kasi puro kami grind ngayon, no pre, no? Trabaho tayo. Kaya medyo yat po. Siyempre. Kailangan natin maghanap buhay dahil pandemic pa rin. Kailangan pa rin natin kumayod para sa pamilya. Yun, mga Otits. So, binabati ko nga pala dyan si Patrick Gonzalez at saka yung pinsan mo si Joseph Gonzalez. No? Yun, no? Sayang hindi kayo nakasama rito, pero ingat kayo guys. Babalik tayo dito. Yun! At sa mga gustong sumuporta pa rin, Back to Grow, open pa rin yan sa reseller and distributor. Palakas ng palakas! Palakas! Palaki ng palaki yung kita natin. Woohoo! Maghihintay ka pa ba at huwag ka na magpatumpik-tumpik. So, order na. Ayan. Search lang yung page namin sa Facebook, Back to Grow. Tignan nyo yung koi. Sobrang laki ng koi. Ayun yung mga molly. Nandun yung mga molly, nasa labas yung koi. Sobrang dami nating natutunan sa farm at yung mga isip ng mga kaotit natin, panigurado, yung mga naguguluhan yung isip dahil kasi bihira lang kasi ganun makapag-picture ng ganitong kalaking farm din, sir. Tapos, yun nga, sir, saan ba nila pwedeng mabisita tong farm na to, sir? Itong lugar na to ay Burukdos, Mamati, Cabuyo, Laguna. So ano ba yun sir, kailangan ba pag pumunta dito, kailangan pa schedule or pwedeng rekta na? So mga otit, ang bentahan ng molly dito hindi na po natin sasabihin. Pero wholesale no sir? Wholesale yung danyo at saka yung mga molly assorted no? So yun mga otit, sana bisitahin nyo mga otit itong farm na to, panigurado mag-enjoy kayo kasi sobrang sa mga fishkeeper, sa mata ng fishkeeper talagang alam niyo yung gusto niyo na dito matulog kung gusto ko, kung parang gusto kong makapagpalit sa isa na pagkatao eh. Parang gusto kong ikaw na umuwi sa amin, ako na lang dito eh. So kung ang tawag sa nag-groom sir, ay groomer, anong tawag sa nag-show? Shower! Sir, salamat, maraming salamat.